pera, at saka iba pang logistics. Kailangan talagang masusing pag-usapan to dahil paano kung ma-postpone at yun nga, next week, the following week pala, may usapin dito ng visa, may usapin ng flights, may usapin ng tulugan. Kaya hindi naman unlimited ang resources natin katulad ng iba dyan. Wala pong bayad dito na milyon-milyon o euro-euro, thousands of euros na pinag-uusapan. Kaya ako, si Attorney Joel, hindi po funded ng ICC ang aming biyahe sa ngayon. Naghanap kami ng ibang funding sources, labas doon sa sinasabing legal aid kasi hindi pa rin naman malinaw yung pag-appoint ng legal representative of victims. Kaya abang-abang pero at the same time dasal-dasal na sooner rather than later ang postponement. Yung kumbaga substantial preparations katulad ng dana ng susunod na wave or batch ng mga mag-a-apply na victims, wala, in place pa rin yon. Excuse me. Naghahanda rin kami ng mga argumento patungkol doon sa charges. Ano ang komento ng mga biktima doon sa charges. Tandaan natin na yung confirmation of charges, binubuo pa lang yung sakdal. Kaya pwede pang makapag-participate ang mga biktima doon sa creation, sa drafting nitong sakdal na ito. May usapin din ng pananaw tungkol sa interim release. At sa marami pang issue na pwedeng mag-weigh in o makasabat ang mga biktima, pinaghahandaan namin